ako pa uwi. Galing ako sa sa trabaho. Nandito na naman ako sa Soksalmiya. Ito lang daily routine. After work, uwi sa bahay, walking lang para exercise. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, pauwi na naman ako, pauwi. Nag-sandstorm siya, Nag-sandstorm. Ayan. As you can see, ito yung sa harapan ng Marina Mall. Ayan. Ito parking area. Tapos tingnan nyo sa taas, nag-sandstorm siya. Sandstorm. Sandstorm siya, pero ayan, still walking para ganun pa rin as usual, walking lang for exercise. Kahit may sandstorm, walking pa rin. Maliligo na lang pagdating sa bahay para pawisan ba. Ayan. Ayan, time check. It's 8:15 in the evening. Ayan, sarado na po yung mga mall kasi hindi pa siya nagbalik into normal. 8 in the morning mag-close din siya ng 8 p.m. Ayan, may pulis. Magmas tayo kasi may pulis. Ayan, may pulis. Yun ang pulis. Yun. Wala nang pulis. Yan, traffic siya. Traffic siya ganitong oras kasi pauwi na yung mga tao. Yan. Sandstorm. Hindi na klaro yung yung tao sa malayo kasi may sandstorm. Ayan. Nagalit yung mama, yung Egyptian. Nagalit siya kasi muntik siyang masagasaan. Ayan. Daming mga dito, daming Pinoy. Daming Pinoy. Sandstorm siya, sandstorm. Yan yung building na yan, matagal na yan, hindi pa rin nakatapos. Mag 7 years na ata yan, 7 to 8 years. Hindi pa matapos. Yan. Ang hirap maghanap ng maghirap ng salapi. You need to work hard. Yeah, you need to work hard to earn money. Dito traffic din, Traffic.
Witik, witik. Yun. Lubat na. Yan, dito tayo sa sa Suksalmia, sa banda ng Ambasador. So yung yun. Exercise tayo tuwing gabi tayo sa MRG. Yan, pakita ko sa inyo yung MRG. Yan siya, MRG. Naka yung may kulay blue. Yung kulay blue. Yan. Yan sa building na yan. Diyan ka makabili ng mga mumurahing gamit sa bahay. Lahat ng gamit sa bahay nandyan. Yun, MRG. Excuse me. Ayan. Alay, pinutol. Pinutol siya, sayang. Pinutol. Ayan. Dito, oy. Hindi mo yung langit ito. Grabe yung Sandstorm. Yan, ito po yung Chowking. Yan yung Chowking. Ayan, sa mga gustong kumain dyan sa Chowking, yan po yung Chowking. Yun. Yun, oh. Yun yung Chowking. Sa taas, second floor. Chowking. Salmia. Sa banda ng Ambasador. So yung yeah. Exercise tayo tuwing gabi tayo sa MRG. Yan, pakita ko sa inyo yung MRG. Yan siya, MRG. Naka yung may kulay blue. Yung kulay blue. Yan. Yan sa building na yan. Diyan ka makabili ng mga mumurahing gamit sa bahay. Lahat ng gamit sa bahay nandyan. Yun, MRG. Excuse me. Ayan. Alay, pinutol. Pinutol siya, sayang. Pinutol. Ayan. Dito, oy. Hindi mo yung langit ito.
Grabe yung ano, Sandstorm. Yan, ito po yung Chowking. Yan yung Chowking. Ayan, sa mga gustong kumain dyan sa Chowking, yan po yung Chowking. Yun. Yan o. Yun yung Chowking. Kataas, second floor. Chowking. Yan. Sa nakikita nyo. Batman? Hi Batman! Salam, Batman! Salam. Batman, wow, small Batman. Ada sila, Superman. Guys, mayroon ditong restaurant. Kainan. Mura lang, masarap pa. Ikaw yung mayari. And guys, thank you for watching. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, please do subscribe and don't forget to like and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga videos. Thank you so much everyone. Bye bye.